Ladies and gentlemen, please welcome even teachers coming from Mabuan to District. Please welcome Dance to Inspire.
want to be snatched up, but you run the seasons, leaving out. Okay, thank you very much, Moms and Sirs. Ladies and gentlemen, Palakpak! Oh, sigaw ka na!
respect to the governor, Governor Nilo P. De Mary, and to the wife, Mami Chu, sa akong kauban, partners, Redford Hall. Sa atong tanan, diri may gabi ka na atong tanan, makaisunan ko magulat. Kumusta? I'm just here to enjoy, kagaya sa inyo. Sorry for the sleepers. I was not informed, it's a formal thing. But anyways, again, mag-enjoy ta, atong tanawon ng show karong gabi una sa tuwang pagsaulog sa itong ika-16th araw ng probinsya sa Dinagat Islands. Thank you and God bless. Nas na tayo. Nas na tayo. Thank you, sir. Vamos na. Okay, so we'll move on. Let's go into the next performers. Coming from the Dinka teachers of the Naga district and their interpretive dance. Once again, ladies and gentlemen, please welcome the Dinka teachers of the Naga district and their interpretive dance.
Alright, thank you very much, moms and sirs, for that very meaningful performance. So at this juncture, let us be entertained again by a modern dance presentation to be given to us by the different teachers of San Jose District. A hand, please. Lapit ba na? Kani di na kayo hawoy. Once again, ladies and gentlemen, please welcome the different teachers of San Jose District with their modern dance presentation. Okay, thank you. Once again, ladies and gentlemen, please welcome the different teachers coming from the South District and their just number.
district teachers. Okay, partner, morning ngayon nga, ulan ka lang, may event kami. Yes! Panahinayang na ako, blessing na. Pero kung makusok, isa-isang tagtago kay washing na ganun siya. Okay, so at this juncture, let us continue our event this evening. So, this juncture is modern dance presentation to be given to us by the STO performers. They sing lang yun lang, they sing. So, thank you. Alright, once again, the STO performers with their modern dance presentation. course, to the different pictures in the district. At this point, ladies and gentlemen, we'll move on to an after dance presentation. A ritual dance coming from the Donosek Leningrad Audition Madison Science and Culture faculties. Once again, ladies and gentlemen, the Donosek faculties in their ritual dance presentation. Let's give them a big round of applause.
Go, Baliling! Sorry, Mads.
Alright, thank you so much, Dynasty faculties, for that presentation of yours. So, mga tanong, hindi ko papiling natin mga magtutudlo. Sila kayo magtutudlo sa tanan. Magtutudlo sa buntag performers sa gabi. Diba kami? Yes, partner. Full package na. Sige, so, maraming salamat sa ito ang partner agencies, institution. Yan, tingatibayan yung karoon, kagabiyon, at ipasunog sa Night of Banks and Cultural Show sa Kabilisay sa Adlawan na nating probinsya sa Dinagana. So, this morning, ladies and gentlemen, we'll move on to the next presenter. Okay, so at this point in time, let us be entertained again by another dance presentation to be given to us by the Generation of Miracles. Amen, please. Thank you so much. O, Carlo. Carlo, nakulay. Di lalaki. Ato nagtalikod, o. Baglit ko lang lang tayo. Ang butas, pilit, tuhod. O. Ladies and gentlemen, please welcome the G.O.M. It's hard to live like that.
paraan upang maghilom ang sugat na dumikit sa puso. Makinig ka at nagtuturo sa'yo. Kaparintay palahibo! Kailangan kong maglaan pa ng oras ng pagkakapara dito. Ang beatbox related na dito. Ang tanging paraan alam ko para ipasa sa inyo. Pinagbalang isang tao sa aking apat na buhay. Wala, makapani hapon na sa likuman.
Okay, moving on. Isabella Duwit by one of the PGS students, Mr. Ayuban Archie and Gracel Ruelo. You see me singing. Okay, thank you. Performers coming from the PGS or the Provincial Government Scholars. This morning time, we'll move on to another presentation. In Dominicana, coming from Mr. Cornelis Adrian, one of the PGS. Goal, Butra! Is Mr. Cornelis around? Okay, so sa mga... It is Dominicana. Hello. First, so thank you so much. Hello. Pag-ibig ko sa'yo
Today, sayang sama. Gusto ko, pero ako na may iba. Sayang today, pero ginawa. Kita na rin juga. Mahal mo ka today. Kaya may gusto mo. Iro kita na rin juga. Tulad kahit mo kasama. Pasti lang ako doon. Day. Gusto ko rin doon, Day. Okay, sige, so we'll move on to another totally para come from Mr. Belarmino Joseph, one of the BGS students. Iingan ko na! Chupex! Sayang lang sa tama.
Okay, thank you so much. Muna nagpapanan siya. Thank you, balik kami natin sa harapan ng program. Okay, yun. So thank you so much, Mr. Nis, sa inyong talent. And this portion, let's proceed to a violent performance coming from one of the PGS, Miss Lopez Angelica. Wala, lodo ng Titanic. Woo! Makapalinig pala iba! Woo! Lakpak ng bahay! Proudly! Magulang! Wala, dali pagkalulot na dila sa Titanic. Isa nga. Ano ba yung harang yung gitar mo? Lalo na sa... Naglagan mo sa tao na? Gusto mo siya papagod. Dito, patay ka. Bagti ka nga eh. Patay ka nga eh. Balas-balas din yan eh. Balay kayo. Bili. Tuwan na kayo. Dapat tama mo dapat sa lapiri. Dapat ipadulan na magunit. Nagibala ka na sa may nagibala.
Kamera pinakabuhat na mga Pilipino. Gano'n, kami pinakabuhat. Ano, instrument, yun na. Hindi tayo ka na gano'n. Mga pa isa. Una pa daw isa. Ako'y nagsagot doon. Meron mo kung doon ay mananaw. Meron man mo mananaw, di man mo gut-gut. Thank you so much, Miss Angelica Rivers, with that talent for 400 years. Hindi ka man lang It's yun very awesome. Okay, so what is Venture is a modern dance presentation to be given to us by the provincial government scholars. A hand, please. Yeah.
Come here! Okay, sige. Gawin mo naman buhay. Okay, lagyan nyo ng buhay kasi mabuhay nga. Oo nga, di ba? Sige. Dinagat Islands! Mabuhay! Dinagat Islands! Mabuhay! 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 Dinagat Islands! Mabuhay! Mabuhay! Okay, we'll move on to the next presenter coming from one of the PGS, Miss Laila Plaza, for her vocal solo. Oh, naunta naman na. Hello, good evening. Magdala jud ko dig sa kay. First time pag yun ako ni mo kanta sa dagan kay mga tao. Kasi karon mo kanta ko sa video review. Biyog lang yung Kalau kamu sendiri, kamu jangan sedih, jangan galau, jangan pusing, jangan pikirin. Ayo kita hati-hati, kita yang wajar. Kanan kiri kanan kiri, putar-putar jari. Ayo kita goyang jari, biar kita happy, goyang sampai pagi. Ayo kita goyang jari, biar kita happy, goyang sampai pagi. Latin. You have a heart, I love you once more. Maybe in magazines, like you'll still be my star. Yeah, for the longest while we're driving in a party, and you're waiting on me, pushing every time. Right back on top of me, yeah. Well, are you going to feel the same? I don't wanna play games. No games. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We used to do. Yeah, I wanna be a billionaire. So goodbye. All of the things I've never
Are we playing so much BJS?
Thank you so much, PJ's dancers. Okay, so display time once again. So at this point in time, is a solo diva by Miss Marsha Manti from Trinidad Organization. Again, hulabag ng mga kamay time!
performers. Sa aking pagpikit, laging naisip, ikaw sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madamay kapag piling na kita. Nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilalaro mo lamang ang pusong naiidlip. Sayang mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang laso mong halik. Ako si dati-dati, pag-iinit ng iba. Akala kong nadada kapag ikaw isa, laging nilalamig. Naging panaginip, ngunit biglang nagbago. Hindi na madama kapag kapiling na kita. Nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilalaro mo lamang ang pusong naiidlip. Sayang mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang laso mong halik. Thank you. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilalaro mo lamang ang pusong naiidlip. Sayang mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang laso mong halik. Thank you. Alright! What a breathtaking performances of yours, Miss Diva ng Dinagat Islands. Coming from the Kikida. Or the Wala mag-isa na bata. Pwede ah. Ha? Punta na si Julius. Kaya na nagpayo. Ulit ko biyada sa plazo. Tama sa Pwede lang. Tama na. Okay po. once again, ladies and gentlemen, palakpak! Ay, kaya ito sana.
Para to this mga gipasa diha o gandot karon ning asa pagyapon. Ang title ani is Gugma. Kamalumang tanan nga daghan og klase sa gugma. May gugma para sa pamilya, para sa amigong amiga, gugma para sa atong Ginoong Diyos, o gugma para sa atong kagalingon, o gugma sa lain pa. Pero nadyo ko sa klase sa gugma nga sure bulakit ka sa imong madama. Mao ni siya itong gugma nga nabati nimo para sa usa ka tawo. Para sa usa ka tawo nga dili ikaw ang gusto o sa lain interesado. Sakit no? Sakit dyan na oy. Sa'yo nang pila katulong sa imong luha ang nasayang tungod na niya. Tungod lang sa sakit na iyang gipadama pero sa man nga parte naman dyan as gugma. Tungod ana ba makatuon ka ba? Ug makamatakas ka matuunan nga dili tanan imong gusto maimuha. Makasulay po mga no, kanang grabe kayo imong singisi, itulod pa nimo siya sa tao nga imong gusto, pero grabe ang sakit o kalipay. Tungod ana ba matakas ka matuuran nga dili ang tanan-tanan gusto maimuha gyud. Nasa di imong gusto nga mahatag og motibo pero di ay binutbut ra kay ang gusto imo man amiga. Sus paasa. Panahibawan nimo ba? Dili staff tuya akong kasing-kasing para dula-dulaan nimo. Dili bula akong ulo para mapatuyok-tuyok og dili kumanhid para dili makabati ug makafeel sa sakit nga grabe kayo. Kapoy sigig tahoy. Kapoy sigig tuo sa mga saad nga puro ra ilad. Siguro puhon kung kanusa kalimtan natin ka. Kung kanusa sa imo wala na ko'y nadama. Kung kanusa dili na kong gagubod sa imuha. O kung kanusa sa imo wala na ko'y nadama. Anha rin mo mabati akong pagigugma. Anha rin mo matikdan kung kanusa o lahi o wala na. Kay mao man to siya. Moabot man tas punto nga kapuyan ta sig pasakitan. Ug sumbulan tag-asa sa way kasiguraduhan. Busa puhon-puhon. Titos ka ugmaon. Ay ang hilang ug ginatigadunggon ug tagdung kay siradon na ako kung dughan. Ug ano jud na akong desisyon. Busa puhon-puhon. Salamat. Salamat kayo. Salamat kayo daghan kong katun-an tungod nimo. Bibiton ko ni hangtod nga maana jud ko. Nga mamas nila na akong tactics ninyo nga magkanaghatag og motibo pero di ay di mao. Kay puhon-puhon, di na jud ko magpaloko. O di na nato higugmaon ang tao kasama nimo. Okay. Salamat sa inyong kuwan. Ang spoken word points coming from the Provincial Government Scholars.
you, dancers. No? Gara ng ulan. Sabi nung Kala ko sa television lang ako makikita ng ano partner na ganito na kanya ba? Kailangan nagpapakuna.
pinag-ibig ko natutuliro, naninig-kilig, hindi ko na marinig. Sobrang lakas ng titig, di ko lang sigawan ng aking tinig. Ilang beses ko bang dapat sabihin na sa araw-araw kong gagawin nagpapasaya. Hindi ko at nagkakayahan kung hindi mawawala. Gusto ko lang naman pinapasakin ka. Papayagan mga bird ang aking hilang ka. Papayagan mga bird ang aking hilang ka. Ito aking binibini, ito ang pinapangarap at hinihintay. Cause I see your face when I'm sleeping. I wake up, pray for the breathing. Before you float through, I wrote you a lullaby. I saw you sing on your pillow, sleep as you swing on willow. My sweetest words on the words of your perfect skies. Oh my, baby, you're my sun and moon. You're everything between. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream girl. You make flowers bloom, girl. You make the stars align. I don't know what I need to get lucky like this, but it sure feels fine.
is in the town. Shikalada, shikaboom. Okay. Thank you so much. Again,
Okay, and that's conclude the part 1 of our series of Hey, Morris Gio. Good evening, okay ba ba ang tanan? Okay, sunod-sunod